welcome to my channel. For today's video, I'm going to share our recipe for binusog na hipon. Please watch until the end for special shoutouts. Let's start cooking! Para sa recipe na ito, kailangan natin ng vegetable chopper. Ilagay lang sa vegetable chopper ang onions, carrots, and garlic. Kung wala kayong vegetable chopper, hiwain nyo na lang ng maliliit. Takpan lang ang vegetable chopper at ikutin ng 1 minute. Or hanggang mahiwa ng maliliit ang inilagay natin. Pagkatapos ng 1 minute, pwede na natin itong isama sa giniling na baboy. Tapos, haluin lang ng mabuti. Huwag niyong kalimutan na maghugas ng kamay bago maghawak ng pagkain. Tapos, maglagay ng 2 kutsarang oyster sauce. Maglagay din ng konting garlic salt, white pepper, pwede kayong maglagay ng chili powder o paprika kung gusto niyo ng mas maanghang. Tapos, haluin lang ng mabuti. Tanggalin ang balat ng hipon, hiwain sa gitna, at tanggalin rin ang bituka. Ngayon, pwede na natin itong ilagay sa loob ng hipon. Maglagay ng konting mixture sa hipon, tapos pisa-pisain na parang gumagawa ng sushi. Kung nalagyan nyo na lahat ang hipon, pero meron pa kayong natirang mixture, ilagay nyo na lang ito sa lumpiang wrapper at may lumpiang Shanghai na kayo. Takpan ng cling wrap, tapos ilagay sa freezer ng 15 minutes. Ito ay mahalaga para madali malagyan ng breading ang hipon. Kasi kapag hindi natin to ilagay sa freezer, malalaglag lang ang ating mixture. Ops! 15 to 20 minutes lang. Tandaan nyo, ang ginagawa natin ay binusog na hipon, hindi ice candy. A few moments later. After 15 to 20 minutes, i-ready na natin ang kailangan natin para sa breading. Kailangan lang natin ng cornstarch, itlog, breadcrumbs, at syempre, mantika. Maglagay lang ng konting garlic salt sa cornstarch. Tapos, maglagay din ng konting curry powder sa cornstarch. Tapos, haluin lang ng mabuti. Ngayon,
ready na tayong magprito ng hipon. Ilagay muna sa cornstarch. Tapos sa itlog. Tapos, i-coat sa breadcrumbs. Tapos, sa mainit na mantika. Ulitin lang ang procedure para sa natitirang hipon. Iprito lang hanggang maging golden brown ang kulay. O ayan, luto na ang ating binusog na hipon. Malapit na ulit ang favorite part ko. It's sticky man time. Madali lang gawin, pero ubod ng sarap. At dahil binusog natin ang hipon, dapat mabusog din ako. Gumamit lang din kami ng sweet chili sauce para maging sausawan. Oras na ulit para sa ating special shoutout. Shoutout po kay Arlene Jelly, Annalyn Torres, Engineer Francis Javier Hernandez, Andrea Marie Jelly, Nathaniel Nainge, Gabriel Ann Giganan, Jean Oblad, and Alexis and Maxine Hernandez. Thank you for watching. If you want to see more videos like this, please hit the like button and subscribe. Stay safe, stay awesome, happy cooking. Bye!